Police report po natin, top 1 most wanted sa Tayug dahil sa illegal na droga, arestado. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado ang itinuturing na top 1 most wanted person sa municipal level sa isinagawang magkasanib na operasyon ng mga otoridad sa Tayug, Pangasinan. Isinagawa nga pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng paglabag sa Section 11 Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na mainirekomend ng piyansa na nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Nakumpiska mula sa suspect ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang 0.8 na gramo. Na-recover din ang halagang 5,540 pesos na pinaniniwalaang mula sa iligal na aktibidad ng droga. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Tayug Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon habang inihahanda ang karagdagang mga kasong isasampa laban dito. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.